Magandang umaga sa inyo lahat. So ako na naman ito, nagbabalik. At tayo ay mayroong isang request. At ito siya. Write a pseudocode that will calculate if the age of the user input belongs to the child, 12 years below daw, teen, 17 years old and below, adult, 74 years and below, or senior years, which is 75 years old and above. So yun. Ito ay galing kay Michelangelo Mabale. Not yata, di ko sinabi yan. Pero sige. Okay. So gagamitin ko uli ay IntelliJ idea kasi di ko alam kung anong ginagamit niya. So ito na lang muna. Tapos ang gagawin natin ay new project. Tapos under ng Java, piliin ko na lang ay Groovy para masaya. Next. Title natin siguro ay age. Yan. Age. O ano yan? Hayaan natin siya mag-download. Tagal ko na hindi na ginagamit eh. Yan, open na. Pairing. Okay. Don't show. Wala akong pake. Close. Okay. Dito na tayo sa ating interface. So, punta tayo dito sa SRC. Right click natin. Right click. New Java class. Pangalan natin ay age ulit para masaya. Yan. Okay, loading ulit. Ayan, public class age. Ito yung ating main, so lalagay natin dito public static void main. Paano nga ba yan? String mali. String taas arg sa labas, tapos yung open parenthesis open curly bracket pala. Okay. Yan. After nyan, ay kailangan daw niya magtanong. So, lagay natin system dot out dot println. Tapos ang tanong niya ay please input your age. Okay. So, mag-input tayo ng age. Okay, so kailangan natin ng scanner class kasi mag-i-input tayo. So, kailangan natin siya i-import dito. Lagay natin sa taas ng public class age. So, pangalan niya ay import java.util.scanner. Ayan. Okay. So, dito sa baba, kailangan nating mag-declare ng scanner. So, scanner pangalan na lang natin ay input reader equals new scanner. Yan. Tapos lagay natin system dot in. Yan. So sa baba nito ay kahit dyan na yan. Sa baba nito ay lalagay natin, kailangan ay input yung age. So ang age ay isang uri ng integer. So int age equals input reader dot next int. Yan. So kasunod nito ay yung mga if else natin. So if age, sabi dito ay belongs to a child, so below 12 years old daw. So palakayin ko lang yung font. Yan. Para mabasa nyo. So if age ay mas mababa sa 12, so less than or equal to 12, kasi sabi pala dito ay 12 years below.
and below. Ewan ko. Basta yan. Yan. Lalagay niya ay child. So, system that out that println you are a child. Okay? Dito sa tabi ng tabi ng open ay ng close curly bracket, talagay natin else if age is less than or equal to 17 daw. Open curly bracket ulit, system that out that println you are a teen. You are a teen. Kasunod ulit, else if age is less than or equal to 74, system that out that print you are an adult. Okay. Finally, else if age is greater than or equal to 75, siya na yung senior citizen. You are a senior. Wait. Naiwan ko yung aking yan. Senior. You are a senior. Okay. So, lagay natin dito else. System. At ay para lang yung sa invalid, kumari negative na age, yun kasama. You entered an invalid age. Okay? Okay na. Typo pala to. Yan. Okay. Okay na. Ito pala, baguhin na natin to. And age is greater than or equal to 0. Yan, para wala tayong negative na age. Okay. So, try na natin siya i-run. So, run. Ito. And nandito tayo sa baba. Input your age. Try natin ang 5 years old. You are a child. Tamang-tama. Isa pa. Try ulit natin. Yung teen naman. So, ang teen daw ay 70 years below. So, lagyan natin 17. You are a teen. Tama ulit. So, rerun lang natin. Kasunod ay adult. So, under 74 years old. So, lagyan natin 18. You are an adult na. Tapos kasunod ay senior citizen. So, lagay natin ay 75. Yan. You are a senior. Tamang-tama lang din. So, lastly, try natin yung mga maling input. So, kunwari, negative 10 years old daw siya. You are a putik. Ulitin natin yung code. Ayusin natin. So, lahat dapat ay merong ganito. Yan. Yan. At yan. Okay. Try natin ulit.
So, input natin yung age. So, negative 10. Yan, you entered an invalid age na. Tama na siya. So, try natin ulit yung iba. Kunwari ay 5 years old. You're a child, tama. Kunwari ay 15. Tama ulit. Kunwari naman ay 25. Tama ulit. And finally, 78. Tama. Okay. Final na yung ating code na ito. So, yan. Maraming salamat sa iyong suggestion at na ito yung aking sagot sa iyong katanungan. Yan. Maraming salamat. Ako ulit ito. Nagpapaalam na.